natutuwa na po tayo, mga kasakto. Nilabas na ang teaser ng pelikulang Litrato. Tungkol po ito sa kwento ng isang lola na may Alzheimer's disease. Ipapalabas na po ito sa susunod na buwan. Pero syempre, para malaman natin ano pa nga ba ang mga abangan dito sa pelikula, makakasama po natin live the live dito sa studio ang isa sa cast member nito na si Queen Carillo. Ay, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang morning. Unahin ko na, ang ganda ng get-up mo ngayon. Salamat. Yung boss ko nandito si Chief, so gusto ko suotin yan eh. Kaya ako pa nakita, sabi ko sana next time mabigyan next ako time, ng chance oh. na makasuot ng ganyan. Super, super rock na rock ang datingan natin for today. So ang tanong ko ngayon, dito sa pelikula na ito, na Litrato, eh rock na rock din ba ang yung role? Anong role natin doon? Medyo. Kasi yung role ko dito, ako yung parang pasaway na caregiver ni Miss II dito. Hindi ako yung typical na mabait sa matatanda. Ako, inaaway ko siya, ganyan. So, Queen, sa totoong buhay, for sure, hindi ka naman din pasaway. Hindi naman. Sa mga matatanda. So, paano ka naganda para dito sa role? Para dito, syempre, ano talaga, more communication talaga with Direk Louie. Talagang every step, inalalayan ako ni Direk, nag-workshop kami, pinag-usapan namin maiki kung paanong atake yung gagawin sa role, kung paano yung gagawin namin, kung pati yung whole setup, yung down to my hair, kung gaano kapayat kailangan, pinag-usapan namin talaga yun. When you say gaano ka kapayat dapat, so nagkaroon ka ng diet na nagkaroon ka ng ginawa mong, in-adjust mo yung... Yes, pagkain mo, exercise, nagka-routine ka para mag... Yes, oo. Kasi gusto ni Direk talaga, sabi niya, gusto ko pa yung parang mas lean pa. Oh. Na hindi yung medyo malaman like this. So talaga sabi ko, sige Direk po, para sa'yo. Gagawin ko yan. Gano'n ka in preparation before nung shoot? Mga one and a half month ata na nagpali naman din talaga ako para sa role. Pero malalim yung topic na tinatalakay dito sa pelikula, it's Alzheimer's disease. Yes. I wanna know, Queen, ikaw ba... Meron ka bang personal experience sa pinanguhugutan for this role? Meron ba sa family mo ang merong ganitong klase ng sakit? Sa kamuhugot nun? Fortunately, wala pa naman po ako na experience na may Alzheimer's. Pero yung kwento kasi is yun sa... Ako kasi malapit ako sa lola ko eh. So yung parang inimagine ko lang na paano kung yung lola ko hindi ka na maalala. Ang sakit nun, grabe. Oh. Kasi yung role dito ni Miss II, di ba, hindi niya na maalala yung family niya. Kaya siya nagko-collecta ng mga litrato sa mga tao. Oo. Baka sakaling maalala niya yung family niya kapag nakita niya sa pictures. Sa lahat ng mga naging past projects mo, for sure, hindi naman ito yung unang beses ikaw sumabak sa silver screen or ano, paano kaibahan nito sa mga past projects mo? Why do you feel na ito yung isa sa mga significant na naging roles mo? Ito kasi ano siya eh, bukod sa found story siya, mas centered sa pampamilya, which is yun naman tayo as a Filipino, di ba? Malalambot ang puso natin sa ganyan. And then ayun nga kasi malapit sobra sa puso ko to kasi tungkol nga to sa lola. So parang feel ko eh ano, deeply rooted yung pagkakasulat sa akin. Unlike sa mga ginagawa ko na past films na medyo, siyempre yung iba may pagka-strong yung personality, tapos ang ka-interaction ko eh mga parang mga ka-age ko daw, at ka-age ko lang, ito talagang pang-family talaga yung center ng story nito eh. Oo. So, sino-sino mga nakakasama mo o makakasama mo dito sa pelikula? Dito ang makakasama ko po, of course, si Miss II de las Alas, si Ate Aramina, si Boji Pascua, si Miss Liza Lorena, si Miss Louie Manansala, at marami pang iba. Grabe, ano to, power cast. Yun nga, actually nakita ko power cast as isa, iba, kakaibang II de las Alas sa makikita kakaiba, natin. Kakaiba, oo, sobra. Dito sa movie na ito. So, paano yung working relationship nyo ni Miss II dito sa pelikula? Noong una, syempre, parang na-intimidate ako kay Miss II. Kasi si Miss II, di ba, ang tanging ina yan eh. So, ano siya, pero siya mabait siya na hindi niya pinaramdam sa akin na dapat ako matakot sa kanya, dapat ko siyang layuan. Talagang pinapa-feel niya na, oh, Queen, usap tayo, ganito. More chika lang talaga. Sobrang gaan ni Miss I katrabaho. Oo. So, kung i-describe in one word yung pelikula, ano siya? Roller coaster. So sa lahat ng mga kapamilya natin, gusto maka-experience ng roller coaster na ride dito sa pelikula na ito, paki-invite po sila ngayon.
Hello po, magandang umaga sa inyo lahat. Iniimbitahan ko po kayo na manood ng Litrato. Ito po ay directed by Direk Louie Ignacio. Makakasama ko po dito, of course, si Miss I.I. De Las Alas, si Aramina, Boji Pascual, Lisa Lorena, marami pa pong iba. This is presented by 316 Media Network. Saan mo papanood ito? Showing na po siya in cinemas nationwide starting July 26. Kaya bumili na po tayo ng tickets. I-patronize pa po natin more ang local cinema. There you go. I-bandera ang pelikulang Pinoy. Opo, maraming salamat sa oras mo, Queen.